Charlie. Ngayon po mga kapakners, magluluto po tayo ng adobong pusit. Ayan po ang ating pusit. Bawang, kamatis, sibuyas, luya, sile, laurel at pamintang buo. Siyempre hindi mawawala ang ating toyo at suka. Ayan po. Tara, lutuhin na natin. Ayan po mga kapakners, magigisa na tayo. Ayan po natin ang sibuyas. Pwede na po isabay ang luya. Ayan. Hayaan muna natin siya ng maluto ng konti ang ating bawang. Bago natin sunod ang kamatis. Ayan po mga kapakners, ang ating kamatis. Ang ating pamintang buo, laurel, para mintana na. Ayan po, hindi po tayo gumagamit ng Etsin or Knorr o kaya Magic Sarap. Ganyan lang po ang ginagamit natin. Lalagay ko na ang ating atdas. Ay, pusit pala. Pusit, atdas. Hindi ko na siya in-slice kasi mamaya lilit din yan. Takpan muna natin after nating mahalo. Tcharan! Ayan po mga kapakners. Tingnan natin. O yun o. Yan. Pwede na to. Lagyan natin ng toyo. Ilagay na natin ang toyo. Huwag muna natin lagay lahat. Lagay na natin lahat. Okay, lagay na natin lahat. Pwede na yan. At isabay na natin yung suka. Isabay ko na rin yung suka. Itong suka, nilagyan ko ng sili. Yan o. Lagay ko rin yung sili. Yan. After nito, dapat huwag natin tatakpan. Para hindi siya haluin para magkain sa diwa. ano yung lasa niya. Yan, huwag natin tatakpan yan. Okay. Wala tayong timer, tingnan na lang natin, okay? Okay mga bakners. Ayan na po ang ating adobong atdas. Adobong pusit. Pwede na. Kumain. Kainan na. Sarap ng amoy. La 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 la. Don we now our gay apparel. La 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 la. Troll the ancient Yuletide carol.